Ethan, ayoko na magpanggap. Gusto ko na maging girlfriend mo. Seryoso ka ba? Oo, Ethan. Hindi din ako sure kung ano yung nararamdaman mo eh. Kaya... Mahal kita, Julia. Takot lang ako baka pag totoong niligawan kita, umayaw ka. Julia, mahal na mahal kita. And I'm sorry na nilagay pa kita sa ganitong kaalanganing sitwasyon. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Pre, chicks oh! Oo nga, no? Psst! Miss! Ay, ayaw tumingin. Bes, tawag ka. Sutsut lang ganun, tapos sabay sipol. Baka ikaw ang tawag. Miss! Miss! Miss Sexy! Ay, teka. Ako pala ang tawag. Yes? Ano yun? Hindi ikaw yung kasama mo. Sabi ko naman sa'yo, Bes, ako nga. Yes, ano yon? Hi. Ako nga pala si Ethan. Ako naman si Bentong. Uy, Bes, bakit ka naman natawa? Wala. Later, chika ko sa'yo. I'm Julia, siya naman si Sandra. Bakit nga pala sinisipulan nyo lang kami kanina? Loko kayo ah. Sorry. Nice meeting you, Julia and Sandra. Nga pala, Julia, ang ganda ng name mo. Bagay sa'yo. Ganun, siya lang. May game kayo ngayon? Oo, nood kayo ha. Sige, practice muna kami. See you later, Sandra and Julia. Hoy, Bes, bakit ka natatawa kanina ha? Wala lang. Ang pangit kasi nung Ethan, pero ang ganda ng name. Yung Bentong naman, ang baho ng pangalan, pero ang gwapo. Napakamapanlait. Perfect ka. Hindi. Nakakatawa lang kasi isipin. Huy, mukhang type na type ka ni Ethan ha. Hindi maalis tingin sa'yo. Ewan lang. Kaso Julia, wala ka namang hilig sa pangit, di ba? Huy, bibig mo ha? Kasi naman, minsan na nga lang tayo mapadaan dito sa court, ano? Tapos, ngayon lang may nakipagkilala sa atin, then iisa lang ang gwapo. So paano? Share na lang tayo kay Bentong? Share ka dyan. High school pa lang tayo, Bes, lang din ito. Ay, look who's talking. Ikaw nga itong maraming karanasan. Wala wag kang issue. Puppy love lang yun. Sus. Pero, okay na. Naka-move on ka na. Oo naman. Never pa naman ako nagseryoso. So, kay Ethan pa lang, ganun? Manahimik ka nga. Lakas mong asar neto. Pag ganyan, uwi na lang ako, no? Mag-isa kang manood dito. Di na mabiro, oh. Pero in fairness, galing mag-basketball ni Ethan. Yeah, tama. Patingin-tingin pa dito, mukhang inspired. I-cheer mo, bilis! Ang cheap ha? Ayoko nga. Manood na nga lang tayo. Woo! Go, Ethan! Woo! Galing! Ethan, salamat sa paghatid sundo mo sa akin kahit magkaiba yung oras natin dito sa school. Kasi ikaw may practice pa yung team nyo pero ginagawa mo pa rin lahat para mag-match yung sked natin. Eto naman, wala yun. Sobrang enjoy lang ako pag kasama ka. Sige na, balik ka na sa practice nyo. Okay, ingat Julia. See you later. Wow, ha? Kahit tamis naman talaga. Oo naman, bes. Friends lang kami. Konti na lang, bes. Masasabunutan na kita. Nakakagigil eh. Ba't naman? Una, kung makaate ng hatid sundo sa'yo, kala mo may kotse siya. Saka ano siya? School bus mo? Sus, ano namang masama doon? Pangalawa, di mo ba nakikita kung paano ka tingnan ng mga tao dito sa school? Halos pagtawanan ka na dahil nakikipag-date ka sa pangit. Bakit ano bang problema kay Ethan? Well, bukod sa pangit siya,
Nagbago ka na dahil sa kanya. Aba dati, wala ka namang kahilig-hilig sa basketball. Pero nalaman mo lang na naglalaro siya sa barangay natin. Madalas na tayo dun. Tapos, nalaman mo rin varsity pala siya dito sa school. Kaya, imbis na tambay o uwi wala na tayong ginawa kundi manood sa kanya. Nagagalingan lang kasi ako. Kailan ka pa nahilig sa basketball? Di ba sa bahay niyo, inis na inis ka kapag nililipat sa basketball yung TV niyo? Wala, basta nakahiligan ko lang. Tsaka nakita mo naman paano maglaro si Ethan, di ba? Ang galing mag-dribble, ang galing mag 3 points. Ay, nako. Ewan ko sa'yo. Tara na, baka malit pa tayo sa klase. Ano ba yan? Bakit ba ngayon pa kayo nahulog? Oh, Julia, anong nangyari? Tulungan na kita. Ewan ko ba bigla nahulog ng mga gamit ko? Bakit nakasimangot ka? Dahil ba dito? Hindi lang yun. Pangit lang talaga yung araw ko ngayon. Tapos ang baba ko pa sa quiz namin sa math. Dami ko pang projects. Gusto mo ba tulungan kita? Saan naman? Para wala kang bilib sa akin Promise, makakatulong ako sa'yo. Bukod sa 1 year ahead ako, di mo na itanong pero mataas ang grades ko lalo na sa math. Di ba usually kapag varsity member... Huwag ka namang judgmental. Ibig ko sabihin, mas focus kayo sa basketball. Yun naman pala. Basta, tutulungan kita. So, bukod sa cheerleader ka niya at water girl, ngayon naman, siya ang tutor mo at tagagawa ng projects, ganun? Harot nyo! Ano naman maharot dun? Sus! Asahan mo, doon rin ang punta niyan. Well, actually, tinanong ko siya kung paano ko ba matutumbasan lahat ng effort niya sa pagtuturo sa akin, tsaka sa paggawa ng projects ko. And He asked me if okay lang magpretend ako na girlfriend niya. Kasi never pa raw siya nagka-girlfriend. Kahit 1 month lang, sabi niya. teka, ano? At pumayag ka naman. Well, sabi ko, pag-iisipan ko muna. What? Nahihibang ka na ba? He doesn't even have the sincerity na ligawan ka for real. Tapos gusto niya na magpanggap kang GF niya? At pwede ba ha? Di siya kagwapuhan para hilingin yun. Well, parang okay sa akin Kasi right now, di ko rin naman alam kung kaya ko ba siyang sagutin kung totoong liligawan niya ako. Pero I cannot imagine a day na wala siya. Kasi sobrang match yung ugali namin. Ay naku bes, ewan ko na. Yung totoo. Tinamaan ka ba ng bola nung nanonood tayo sa kanya? O tinamaan ka na ng lintik? Sus, nagsiselos ka lang siguro kasi ngayon ako na yung walang time for you. Busy ka rin naman dyan sa boyfriend mo Grabe naman Julia, gagawin mo ba akong possessive best friend? Ang sa akin lang naman, pangit siya at ayoko ng ugali niya. Period. Siya ba yan? Amin na, pakausap ako. Di pwede yung ganyang hukage moves niya. Shh, quiet nga. Hello, Ethan? Hi, Julia. Tanong ko lang sana kung napag-isipan mo na yung... Oo, So, paano na... oo, payag na ako. Aray! Ay, teka lang, Ethan Uy, Sandra, ano ba? Bakit ka pinapatukan? Oo, napapaliw ko na ba? Doon ka na nga, bes. Ay, hello, Ethan. Sorry, ha. So, ayun na nga. Oo, payag na ako maging girlfriend mo. Okay na magpanggap akong girlfriend mo. Talaga? Salamat, Julia. Huwag kang mag-alala. Isang buwan lang naman ito. Saka pangako, wala akong gagawing masama sa'yo. Grabe naman makasalita to. Alam ko namang mabait kang tao. Ay, hello? May babait bang nanggagamit? Shh! Tahimik! Ethan, mabuti pa bukas na lang tayo mag-usap ulit, ha? Bye! Sige, Julia. Thank you talaga. So bukod sa pangit siya, user pa. Nagpagamit ka pa. Alam mo, kanina ka pa Tama na nga, yung nakatakausap. Pues, kailangan mo akong pakinggan. Bes, ang dami tigyawat nun. Ikaw ang kinis mo. Ang dami pang gwapo dyan na dinededma mo lang. Hindi kayo bagay at hindi pwedeng gamitin ka lang niya. Pare, mukhang ibang level na yung sa inyo ni Julia. Imagine cash ng bayan pala yung sa school. Tapos GF mo na. Di ka man lang nahirapan, no? Dati-rate,
wala kang interest sa mga babae. Tapos ngayon, level up ka na ha. Bentong, wag ka nga maingay. Baka marinig ka ng nanay ko. Hoy, kayong dalawa. Mukhang hindi na usapang bola yan, ha? Mukhang marunong na rin kayong mambola. Tita, ito pa kasing anak niyo. Binata na. Huy, ano ka ba? Si Julia ba? Yung magandang babae na kasama niyo minsan dito at tinuturuan sa mat nitong anak ko. Nako, Ethan, ha? Kala ko ba nagre-review lang kayo dito sa sala? Opo ma, nagre-review lang po kami. Ito kasi si Bentong eh. Wala namang problema kung gusto mo mag-girlfriend. Basta marunong ka lang lumugar. At saka uunahin lagi ang mga pag-aaral, ha? Anak, masaya akong malaman na bukod sa basketball, may iba ka pa palang kayang mahalin. Mama naman. Hala, namumula oh. Kala mo tisoy. Tara lang tayong hindi maputi, pre. Kayo talagang dalawa, halin na muna at magmerienda muna kayo. Oh, eto. Julia, may sasabihin sana ako. Ano yun? Teka, pwede bang ako na yung mauna? May sasabihin din kasi ako eh. Sige, ano yun? Hindi ko kasi alam paano sisimulan. Kasi, di ba, in 2 days, mag-iisang buwan na tayong nagpapanggap sa relasyon na to. Gusto ko muna sanang magpasalamat sa lahat ng pag-aalaga mo sa akin. Na para bang tunay mo akong girlfriend. Ako rin. Gusto ko rin magpasalamat sa'yo kasi kahit ganito yung itsura ko, hindi mo ako tinuring na iba. Tinuring mo pa akong parang tunay mong boyfriend. Napakaswerte siguro na magiging boyfriend mo, Julia. Ethan, actually, hindi pa talaga yun yung gusto kong sabihin. Kaso natatakot ako eh. Natatakot ako na... Teka, bakit ka umiiyak? Huwag ka namang umiyak. Alam mo kasi, Ethan, itong peking relasyon natin, naging masaya ako eh. Sobra. Nagkaroon pa ako ng additional na family kasi sobrang bait ng parents mo. Pero natatakot kasi ako na pag nalaman na lahat yung totoo, na hindi naman talaga tayo magkarelasyon. Ang pinakakinatatakutan ko sa lahat ay ang Aling Julia? amin yung kamay mo. Nararamdaman mo ba to, Ethan? Teka, bakit ang lakas ng kabog ng dibdib mo? Okay ka lang ba? Hindi ko talaga kaya sabihin, Ethan. I'm sorry. Sandali, saan ka pupunta, Julia? Sorry, Ethan. Pero hindi ko talaga kaya sabihin eh. Ano ba kasi yun, Julia? Makikinig ako. Ethan, ayoko na. Ayoko na tong matapos. Kasi napamahal ka na sa akin. Sa saglit na panahon magkasama tayong dalawa. Ethan, ayoko na magpanggap. Gusto ko na maging girlfriend mo. Seryoso ka ba? Oo, Ethan. Kasi Julia, sa totoo lang, nagulat ako. Sorry, Ethan. Hindi din ako sure kung ano yung nararamdaman mo eh. Kaya... Mahal kita, Julia. Takot lang ako baka pag totoong niligawan kita, umayaw ka. Julia, mahal na mahal kita. And I'm sorry na nilagay pa kita sa ganitong kaalanganing sitwasyon. Ang mahalaga, pareho tayo ng nararamdaman. Mahal kita, Ethan. Pangako, ikaw lang. Pangako, ikaw lang rin. I love you, Julia. Alam mo, Bes, hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na jowa mo na si Ethan. Best naman. Naka 1 year na yung relasyon namin, hindi ka pa rin makapaniwala. Para ka mga tao sa school eh. Kung makaatingin, akala mo may ginawa kami kasalanan ni Ethan. Sa bagay, si Beauty nga may bis, diba? Ikaw pa kaya? Sama nito. Alam mo, maaaring paminsan-minsan nag-aaway nga kami. Pero masasabi kong this is the best relationship na meron ako. Yung tipong wala nang pwede makapag-iwalay sa amin. Oops, huwag magsalita ng tapos. Kontrabida ka, no? Totoo naman eh. Sobrang saya ng relasyon namin. Sobrang simple.
At yung feeling na parang every month, first month sa rin pa lang namin, ganong level yung kilig. Ay, grabe rin ang level ng kilabot ko, bes. Sobra ka naman. Naging friend mo rin naman yung si Ethan. O baka frustrated ka lang kasi hindi mo lang nagkagusto sa'yo si Bentong. Excuse me, may BF na ako. Di ko kailangan si Bentong. Di ko lang ma-imagine na totoo pala yung opposites attract. Alam mo yun? At ikaw pa mismong best friend ko ang nagpatunay nun. Hay, ewan ko ba, Bes? Alam mo ako, sobrang mahal ko yung taong yan eh. At siya rin, alam kong love niya ako. Sarap magising everyday knowing na nandun siya sa labas ng gate namin, tapos sabay kaming papasok sa school. At ang sarap matulog knowing na the next day, makakatanggap ako ng morning text mula sa kanya, expressing how much he loves me. Ay, pag-ibig, kaloka. Oh, mukhang seryoso usapan ng mag-best Oo nga eh. Wala naman. Pinag-uusapan lang namin kung gaano kasarap magmahal. Ang cheesy Grabe no, parang kailan lang sinusutsutan niyo kami sa court mismo na to. Han, sorry talaga dun ha. Ito kasi si Bentong eh. Ang nakakaloka doon, si Julia lang tinawag niyong sexy. Pero alam naming mali yun eh. Di dapat ganun pagdating sa mga babae, di ba? Sorry talaga Sus, wala na yun. Ano Han? Napagod ka ba? O ito yung tubig mo. Grabe, ang sweet! Ikaw, Sandra, may dala ka bang tubig for me? Tubig dyan sa drum. Drink all you can. Sungit naman ito. Porket nagkabalikan lang kayo ng BF mo. Aba, talaga? Saka, si Julia lang naman yung sobrang sweet. Ako, never ko pa nagawa yan sa BF ko. Pwede mo namang gawin sa akin. Sira! Ang kulit nyo talagang dalawa. O start na ulit yung game nyo, balik na kayo dun. Oh, Julia, nagustuhan mo ba yung sopas ko? Opo, Tita Linda, the best talaga kayo. Ako naman tong batang to, may pagkabolera rin eh. Totoo nga, Tita. Sobrang sarap po ng mga luto nyo. Salamat naman. Alam mo, masaya ako at ikaw ang una't huling nobya ng anak ko. Yes, Tita. I-claim po natin na una at huli na po namin ng isa't isa. Tsaka don't worry, Tita, kasi nag-aaral po kaming mabuti. Oo, Julia, alam kong marami naman kayong pangarap ni Ethan eh. At kasama kayo lagi sa mga panalangin ko. Iha, salamat ha. Mula nang dumating ka, binigyan mo ng kulay yung buhay ng anak ko. Wala pong anuman. Pero ang totoo, ako po dapat magpasalamat kasi po napakalaking blessing ni Ethan sa buhay ko. At dahil din sa kanya, nagkaroon ako ng isa pang nanay. At kayo po yon. Sarap naman pakinggan. Teka, asan ba si Ethan? Nanonood pa rin ba ng basketball? Opo, Tita. Alam niyo naman po yon, mahirap istorbohin pag yun ang pinapanood. Alam mo, Julia, masaya talaga ako para sa anak ko. At sa tingin ko, kayang-kaya niyang maabot yung mga pangarap niya na maging basketball player balang araw. Alam mo, lagi niya nga sinasabi sa akin, Ma, balang araw, bibigyan kita ng mas maginhawang buhay. Kayo ni Papa. Sisiguruhin kong pag basketball player na ako, hindi niyo na kailangan mapagod sa pagtatrabaho. Napakabait po talaga ni Ethan at mahal na mahal niya kayo, Tita Linda. Ma, text ko na lang kayo kung kamusta yung final game namin ha. Anak, sigurado ka bang okay ka lang? Namumutla ka, oh. Pwede naman sigurong sabihan si coach na masama yung pakiramdam mo. Okay lang ako ma, huwag kang mag-alala. Ang mabuti pa, isabay mo sa dasal mo na mamaya sana manalo ang team namin. Pre, ano? Tara na. Teka, bakit ganyan na itsura mo? Parang may sakit ka. Kaya mo ba maglaro? Kaya to pre. Ang tigas nga ng ulo niyang si Ethan eh. Halos hindi nga makabangon yan kanina sa sama ng pakiramdam niya. Hindi niya maipaliwanag kung ano raw. Sabi ko magpa-check up na nga kami. Surprise! Hi, Han! Hi, Tita Linda! Hi, Bentong! Oh Han, akala ko diretso ka na sa game. Wala lang, naisipan ko lang na surpresahin ka. Teka, may sakit ka ba? Ay naku, ang tigas ng ulo niyang si Ethan. Ayaw magpatingin. Ma,
Pagtapos na po yung game na to, promise magpapacheck up ako. Ako bahala kang ang bata ka. Han, sure ka? Kaya mo maglaro? Kaya ko ito. Huwag kayo masyadong mag-worry. Tara na. Sabi mo eh. Bye, ma. Love you. See you later. Bye. Anak, yung pampalit mo ng damit, huwag mong kalimutan ha. Okay, bye, ma. Love you. Bye, bye, bye. Mwah! Bes, tinan mo si Ethan. Parang hindi talaga siya okay eh. O nga eh. First quarter pa lang ah. Teka, nagpatawag ng time out. Bes, bakit siya kumakapit kay Bentong? Bes! Oh my God! Ethan! Oh my God! Bakit nilimatay si Ethan? Ethan, pare, gumising ka! Bes! Iba na kulay niya, Bes! Dali na natin siya sa ospital! Sige! Bentong, baki-contact din si tita. Tawag ako na ambulansya. Ethan, please, gumising ka! Tita Linda! Tita! Asa na ba yung batang yun? Papagalitan ko yan talaga. Sinabi ko na nga huwag siya maglaro at hindi maganda yung lagay niya eh. Iha, ano ba raw sakit? Trangkaso ba? May problema ba sa kalusugan niya? Tita! Iha! Tita! Oo, ano ba? Tita! Tita, wala na po si Ethan! Anong wala? Tumakas ba sa ospital para bumalik sa laro? Malalago talaga sa akin yung batang yan. Tita! Patay na po si Ethan! Paano? Tita, binawian po siya ng buhay. Kakarating lang po namin dito sa ospital. At ginawa po ng mga doktor yung makakaya nila. Pero wala na po talagang nakapagpabalik sa buhay ni Ethan. Ethan! Ethan, bakit ano nangyari sa'yo? Ethan, sabi mo marami ka pang tutuparing pangarap. Okay lang kahit habang buhay magtrabaho si Mama basta bumalik ka lang. Ethan! Tita, I'm sorry po. Julia, baka naman nagkakamali lang yung mga doktor. Hindi kasi pwedeng mangyari ito eh. Tita, overfatigue daw po. At dapat daw po, kanina pa lang dinala na siya sa ospital. Siguro may nararamdaman na din po siya na hindi niya lang iniinda. Dahil po sa kagustuhan niya maglaro. Asan yung anak ko? Pag narinig niya ako magigising yun, asan siya? Ako bahala, ako gigising sa kanya, Ethan! Ethan, anak! Tita, kumain na po kayo. Oo nga po, tita. Lagi na lang kayo nalilipasan po ng gutom. Wala akong gana, Julia. Bentong. Julia, salamat ha. Andyan ka sa lahat ng oras. Kayo ng mga kaibigan ni Ethan. Ngayong nalibing na si Ethan, makakabawi na rin kayo sa tulog tsaka pahinga. Wala pong anuman, tita. Malaking parte po si Ethan sa buhay ko. At masakit mang isipin wala na siya. Masaya po ako knowing na nakauwi na siya kay God. Oo nga po, tita eh. Ito naman kasing si paring Ethan eh. Di man lang tinapos yung laban. Ang daya mo, preo. Kung nakikinig ka man ngayon, papasok pa tayo sa professional basketball, di ba? Bakit pa naman kami iniwan agad? Tama na, Bentong. Mag-iiyakan na naman tayo niyan eh. Pero alam mo, Iha, mas masakit pala yung pakiramdam na ganito. Na hindi na siya nakaburol dito. Na kailangan ko ng unti-unti tanggapin na wala na yung mahal kong anak. Na pagka-uwi ko, hindi ko na siya makikita dito sa bahay. Na lahat ng pangarap niya para sa amin at para sa sarili niya hindi na matutupad. Ang sakit sa
sakit na kinuha siya sa akin ng biglaan. Hindi ko man lang nagawang alagaan pa siyang mabuti. Tita, masakit po talaga. Sobra. Napakabuting tao po ni Ethan. Pero siguro po, mas maganda na po yung kinalalagyan niya ngayon. I just wish na nabigyan pa siya ng konti pang panahon dito sa mundo. Pero sabi nga nila, baka masyado siyang mabuti para sa magulong mundong to. Bes, minsan na nga lang tayo magkita. Dito pa tayo tatambay sa basketball court. Ano, high school lang ang peg? Wala lang. Namiss ko lang manood ng game. Bes, 10 taon na mula nung namatay si Ethan. Baka naman, pwedeng i-let go mo na siya, diba? Bes, okay na ako. Ano ka ba? Masama ba mamiss yung tao? Teka. OMG, Bes. Naniniwala ka ba sa reincarnation? Ha? Bakit mo naman natanong? Bes, tignan mo yung player na yun, oh. Huy, Bes! Bata pa yan, ah! Maya ka nga! Hindi. I mean, kamukhang-kamukha siya ni Ethan. As in. Hala, oo nga, no! Oo, ikaw nga! Ako po ba yung tinatawag mo, miss? Oo, sorry ah. May kamukha ka kasi eh. Anong pangalan mo? Nathan. Hala, Bes! Katunog pa ng name ni Ethan! Sorry ha. I have to go. Start na kasi yung game. See you later. Grabe, Bes. Nanlalamig yung kamay ko. Ibang klase magparamdam tong si Ethan. O kung hindi man paramdam, baka reincarnation nga. Kung ano naman to, gusto ko siya makausap ulit. Yung Nathan na yun, kahit saglit lang. Grabe ka, Bes, ano? May lugar pa rin si Ethan sa puso mo after 10 years? No, hindi siya lugar. Actually, nag-iwan si Ethan ng malaking space sa puso ko na kailanman hindi na mapupuno ng kahit na sino. Kasi siya yung una kong minahal at wala kaming bad memories together. Pero okay na ako. Okay na ako na alam kong masaya siya kung nasan man siya ngayon. At least, minsan sa buhay ko, na-experience ko yung totoong pagmamahal. Saglit man, pero at least, naranasan ko. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Always your number one SM radio station.